Pinakita ko, may buhok pala ako sa kanila. Hi Awesome! Welcome back to my YouTube channel. So for this video, I'll make a review for Hair Enemy Bubble Hair Removal by Mefapo. So, ang maganda rito guys is 4 steps lang siya. Spray, stay for 8 to 10 minutes. Pahidan, gamit ang towel or tissue. Then, rinse gamit ang water without soap. So, ganun lang siya kadali. For this video, I'll show you the do's and don'ts sa paggamit ng Mefapo. So, check it out guys. Enjoy watching! Nagalisek.
ang yun yung negative sa wax eh. Maganda yung wax, pero when it comes sa pagtanggal ng buhok, is mahapdi siya. Oh, no, yeah. You lied to me. I didn't lie to me. You did lie to me. Ready? 1, 2. Sa pag-pluck naman, ang problema naman is nagkakaroon ng chicken skin, yung nagbubutlig-butlig or nagkakaroon ng bumps. Yun lang yung pangit kapag nagpa-pluck. And masakit din siya. And pag nagsha-shave naman, nakakaitim kasi kapag nagsha-shave. Kaya hindi talaga ako nag-shave. Kasi hindi siya maganda. At saka makapal yung tubo niya. Ito, manipis lang yung tubo niya. Okay naman yung tubo niya. Medyo makapal pa ng onte kasi feeling ko pinaprocess niya pa kapag sa umpisa. Pero pagka tumagal na, parang feeling ko medyo, medyo ninipis na siya. And yun, bibigyan ko lang kayo ng konting background dito para sa mga gustong bumili. So, may COD ako guys, pwede kayong bumili sa akin. And yun na nga, ang maganda dito is smooth siya sa balat. Pero nung tinry ko siya sa kamay, medyo hindi siya smooth sa balat ko eh. Nung parang tumagal na, parang nung nag-dry na siya, parang medyo, kasi ginamit ko yung kamay ko para i-spread dun sa paa ng kapatid ko. Pero nangyari nag-ano siya, parang may pakiramdam na nagda-dry siya, yung pakiramdam. Pero smooth siya sa sa skin mismo, ganun yung feeling niya. And yun naman, ang nakalagay naman dito is removing body hair from roots, keep skin silky, soft, and long-lasting. Hair retardant molecules reach deep into hair follicles, lacking the required nutrients to keep hair growth slow. Yan, bagal nga siya ng growth ng hair. Mild formula can relieve skin irritation and shrink pores. Bali, ito yung maganda sa kanya, enduring smooth, inhibit growth, gentle epilation, repairing and moisturizing. Yung amoy niya is parang alam niyo pagka pumunta ka sa hair salon, tapos, basta pagka pumunta ka sa salon, yung amoy ng salon, yung amoy chemical, ganun yung amoy niya. Kaya hindi ko siya feel. Pero, basta, maganda siya gamitin. Yun naman yung sa kanya, hindi siya masakit sa balat. And then, yun, yung ingredients, ilalagay ko na yung ingredients niya para sa mga mahilig tumingin sa ingredients. Yun. Tapos, this is for all skin types, guys. And, syempre, place it where the baby can get it. Or yung mga pets, yun. This product has an allergic reaction to a small number of human bodies. Or human body. If you feel unwell, please stop using it immediately. Yon, and we're done for this review. If you want to try, guys, yung link niya nasa baba lang. Ilalagay ko yung link. I mean, pwede kayo mag-PM sa akin. Mag-DM lang kayo kung gusto niyo bumili. Or bili kayo sa mga online shops. Wala namang problema sa akin. Basta nireview ko lang siya para makita nyo rin na yung quality niya is maganda. Hindi siya masakit sa balat, okay? Hindi siya masakit. Wala kang maging problema sa balat. Basta sundin mo lang yung procedure niya. If you'll ask me kung siya na yung gagamitin ko pantanggal ng hair ko, every time na may tutubong buhok, yes, siya na yung gagamitin ko pantanggal ng hair. So, yes. If may suggestion pa kayo dyan na gusto nyo ipatry, feel free to comment on the section box. Try kong gawan ng videos at reviews para sa inyo. Yun lang. Thank you for watching, guys. If you find this video informative, please give it a thumbs up. And you could subscribe if you want. And also ring the notification bell for more updates and videos. Again, my name is Dana. Have a wonderful day ahead. Take care.